Maayaw sa pumunta. Prepare po din sa mga pilok. Luto ako din sa pusti. Una akong giluto ang isda. Prito o isda. Pusti. Kaya luto ko bihon. Lago. Manok. Ayan mga lamas. Tayo magsuba ko bangos. Harap ko bangos dira. Ayan bangos. Dayon magata dayon ko og gulay nga sari-sari. Tapos kino ang sari-sari papasa gulay nga sari-sari papasa sulod sa ref. Lang. Kaya ikutan mga tapos para makita ng magkakulakaw. Pinilito ang isda. Ito mga katusi ang tubig dito, tubig yung agas. Ang agas, alas 4 sa taon, palong alas 9, buntag. Ngayon, kapalong alas 9 buntag, mabalik na po pagka alauna. Kapalong alas 9 sa buntag, ngayon mabalik agas. Alas 11. Bali sa pag-agas, karoon na pong alas 5. Alas 5 sa hapon. Usa sa makalangan sa trabaho, ang tubig.
Gusto ko na kung bilang mga toast niya kaya mga pusi. Ako mo gumakasan yung subod ng pinag-vlog ng tapos dahil sa iyo pa makapahulay. Yan. Sa iyo pa makauli ang atong mga kauban. Namin yung mga bata. Sunod ang ihon mga kosi. Ihon ko lahir na ko ang kulay na kataan. Mani ko ang sagol sa ihon mga kosi. Hindi kung gatulog ng mga ka-experience ba kumakota. Kisip yung tiga mo. Kung katagal ko na pasok. Ulat-ulat na. Kinisik sa mantika. Ang bangos. Ayun pa. Las 4 ko man. Hindi ko pwede yung grabe. Ini kemas
Sila pa ng dito. Pindi itong isda. Hindi, pwede lang na nag-ganto. Tuyo. Pwede lang na tuyo. Nakuno na ako ito pula. Hindi, ba? Kailangan yung bata. Gaya sa Kami lakas tubig. Dapat. Ha? Hindi ko sa mga may pagbuto niya. Dahil sa ito dito. Ha? Ito wala. Okay now. Kailangan ni kung ano ako. Pero, ano bata? Bisa pa na ko ang ano kasi manok. Pilit ito din tayo. Terus lagi bisa lemas ang lemas ugang manok. Nah. Oke. Bentar tuh. Yung semua kinahanglan mo daghan kuan ng tubig. Okay.
Resyo kayo yun ang tinisip. Grabe ka po dyan. Resyo. Gusto kong gamit tao. Diya. Saan eh. Ano kasi yung butang ano hindi okay. Yes na iba na bro kaya manibig ka no kusang pabukalan kalau sa nakot kasi Klik. Kung mana po iro, dum-dum na po. Alay ah. Gimo ang gimo. Kapit na bukan. Nah, terus yun. Ibukal na. Karon pa to na kayo lulot ang pihon. Hindi ko sa atin maluto ang ano.
to siya. Ang forma. Yung sumisis nga dili dapat pulahan na yun. So, lahi na to ang kuan sa ating agi pula to siya magtos tuyo ang ako radyo gipigla kung ano bagay asin karon tabang niya siya asin ang ating itugalan. Ulan. Okay, makatas ke. Dah. Luto na. Bihon. Okay. Problema ni karon kaya puli halin sa gawas. Tabtag ulan. Terus di bihon sila berarti ya. Enak, enak.
na nito. Dili na. Sana tubig. Diyan na na to. To. Diyan na siya. Kasi ito. Ito man ito, gara ni kabasong tubig ani. Ha? Ano ba niya? Ano ba? Ay, agas. Ito muna. Ang galay mo patas kayo. Tali. Hindi pa basa-basa gamay ang tubig. Kaya butang ang gata.
Makong gihaling magtos yun. Siguro. Ay lang lubi magtos kayo. Iputol mo na kung lubi rin sa liko, sa babaw, sa tungod sa kusina, tungod kay sa atop. Muna yung mga bunga. Ang butong anak kurot na, mga gahe na nang bilin. Siga na ako ang gihaling magtos kayo. Okay, iagas na. Agas na magtos kayo. Ito po agas. Okay. Okay, tangan tuloy. Kaya daw. Hindi ko na ng bugata. Mga gatos kayo. Anak pa ito na. Ito na mong gata. Akong gihimo tuwan kong gamas para iputan na isa sa bangus sa tiyan mimbay ako Sa Bombay, magkusi ako sulod sa tiyan sa bangus. Ayun. Ahos. Ahos man ito si ahos. Okay. Jangan kecil. Hindi ko pwede magtilaw kaya nagkaon sa pindi. Yes. Ikaw mo na. Ikaw na na. Ikaw mo. Okay. Luto naman katos. Lang. Bangus na lang. Okay, katos. Okay. Diyan sa tutulong
sa akong video. Bye bye and God bless. Thank you sa tanan.